size po nito, 24. Ito po. Ito, 18. 24. Ah, di malaki po. Yung pako niya, 33. 33. Ganon din sa kapila. Ito, 47. 47. May nabibili tayo ng mga tila, yung bitin pa natin. Pero ito, yung kaibigan ko, dinala ako ito ng isang araw. Kaya sabi ko sa kanya, ma'am, may nagdala rito. Mas makatipid tayo rito. Hindi na gugupit. Tapos pag, dapat po, huwag pa natin po, ganito lang, oh. Masasabi nakasaya dito. Kasi pag nakabalot na yan, pag sinalasala mo siya, mahigpit na hindi mo na may pasok. Kailangan nakapa siya. Nakayan. bibili ka pa ng bote. Nagbibili naman yun sa may basahan, meron din sa kanya. Nanay ko, hindi naman sa GC ng nanay. Pagpasensyahan niyo na ang nanay ko pag mahingi sa GC. I guess it must be. Diba, lalo sila ang tokin na eh. Naantok. Yan na lang gagawin mo pag natutuwa. Yan ang lala ko. Ilalim may babaw ha. Ilalim ka na magbabaw. Babaw mga nagkagawin. Babaw ilalim. Pabanig. Ay, pabanig. Para pabanig. Pabanig. Kailangan yung dalawang ito dapat makapasok. Labas ko lahat. Alternate na. Hindi nakabukas ang gate. Hindi nakabukas. Sige na naman. Hindi nakabukas.
gumagawa ng sabon, hindi yata yung liquid. Hindi Nag-aabay siya. Kasi masakit na yung ilawan. Para pag gumagawa rin ng panik. Naglalala. Nantay ko yung pag-nagsara na. Bakit pag ganyan, ang control mo. Kaysa yung ilay mo ng ganun. At saka dito huwag mo nang hilahin. Pag hinila mo, Huwag naman. ito lang. Sarap ng hangin, nakakaantok. Yung ano ko rin sa'yo? 145. Ay, di ba picture ka muna tayo? Pag pumasok ka, iwan niya. Pwede po ba ito? Ay, sige. Dito, pipicture tayo dito. Sa likod dito. Laban na tayo. Wala pa ka na. Ayan, ako sa kanina yung nasa baso. Bagong magusto, no? Ang lakas natin sa kanina. Pagawa na rin ako. Sana kinagalit. Ikaw nga dinig. Ay, lagay mo ka. Ikaw nga dinig. Pag-aasta. Pwede yun sa automatic. Oo, maganda yan. Gumawa ka na siya. Dali ng kuwit. Ito sa pagdating. Gumawa tayo. Misis ko nagreklamo. Gastos daw sa sabon. Kanawan ko siya ng 7 kilo eh. Umanaw naman. Tagal maubos. Hindi rin, kasi madami maglagay ng sabon eh. Sabi ko dandaan. Kasi ang marami nakikita talaga. Sabi niya, ikaw gumagawa eh. Ano yun na? 9x9 ba to, Kuya Mark? Oo. 9x9. Ito. Ganyan, pareho. Ito. Pareho yan. Ano ang size po nito? 20. Mas makapal ito kaysa doon. O, tsaka mas malapad yan. Yun. Ganda. Okay na. Perfect. Picture. Kuya Ay, inom ka muna, Kuya Mark. Sa'yo yan. Natin natin ito. Okay na ito. When you feel it's hopeless, when you
Nobody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise.